Chino! Kimchi! Chino! 오빠, Hoy, ikaw! Dapat umpisa pa lang itotodo mo na. Galingan mo na. Mapalandian man yan o talking stage, dapat performance level. 'Di ba? Para ikaw ang standards, ikaw ang pamantayan. Kung hindi man kayo or hindi man maging kayo, at least nagkatikiman. O nagkatikiman at hindi ka malilimutan. Huy! Mal! 안녕하세요. sa'yo? Kimchino입니다. Aish, namiss kita ne. Pakis nga imnida. Huy! Dito na naman ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Walang iba, ako to, si Kim Chino. Makakasama mo ako 69 tayo gabi-gabi. 6 to 9 p.m. tayo. Pero mahal totoo yan Kunwari first date nyo. Dapat best foot forward, di ba? Kasi totoo yung first impression lasts. Kumbaga, paghandaan mo yung date mo kahit hindi ka pa sigurado sa tao. Dapat yung hindi ka malilimutan. At pwede rin kapag best foot forward, hahabul-habulin ka na, di ba? Actually, napag-usapan na natin ang don'ts or turn off sa chinitox. Pero ngayong gabi, ang do's naman or turn-ons para at least sumakses ka, di ba? Kaya tonight, sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, i-share ko sa iyo ang 3 instant turn-ons sa first date. Yan. O ito unang-una. Nakaka-turn on sa first date kapag may good hygiene at maayos na itsura. Yung basic lang, yung basic na paglilinis ng sarili, sipilyo, 'di ba? Magkuko. Nako, 'di ba? Yung minsan may bad breath talaga no? Yung makikipag-date pero yung isang high pa lang at yung hininga niya ay nananapak. O di kaya yung kuko parang may lupa pa. Diyos ko. 'Di ba? Yung maganda o gwapo ka, pero yung amoy mo parang alimuom. Alam niyo yung alimuom, yung kapag umuulan, tapos yung amoy ng lupa, ganun. O di kaya amoy cabinet. Merong ganun Kaya sana na kapag makikipag-date ka, ligo-ligo rin. At isa pa sa mahalaga, gumamit ng deodorant. Ako personally, kahit maamoy kitang amoy tawas ka, okay lang sa akin. Mura na yun tawas na yun, organic pa. Tsaka mahal, tandaan mo hindi kailangan sobrang formado, basta malinis ka, maayos ang damit at mabango. Plus points na yan sa first date. Kaya mahal, wag tamarin maligo. Alam kong tag-ulan na, pero please, kung gusto mo magka-jowa, maligo. At kung tinatamad ka, pwede kitang sabayan. Huy! Hindi. Isang instant turn on pa lang yan May 2 pa ako dito. Kaya tumuto ka lang para sumakses ka naman sa love life mo At tuloy-tuloy ang lambingan natin hanggang 9 p.m. Kaya dito ka lang sa akin. At dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Here's si Mago. Ewan. Metro's number